umaga po. Ngayon po is rest day ko ngayon. So, schedule po natin ngayon is aani po kami ngayon ng palay. Yan po. Ito po yung aming palay. Naka-schedule na siya ngayon. So, right now, medyo last view na. And then, yung amin po ditong taniman is kami po yung pinaka-last. Actually, buong dito namin lugar is tapos na po sila mag-harvest. Kami na lang po yung last. Natin is maya-maya po. Papasilip ko ulit sa inyo paano kami mag-harvest. Yan po yung aming ngayong status. So, watch out po. Antabayanan nyo po mamaya. No? Yung aming po pag-ani. So, good morning Philippines! Full world! Kung sino man nakakita. Yan po yung aming palayan. So, ito na siya. Yan. Basta po siya makikita ngayon. Aanihin na siya mamaya. Actually, may natabas na kagahapon eh. Yan pong aming palayan. Mag-harvest po kami ngayon ng palay. Welcome to my vlog. Yan. Ito yung view namin ngayon. Yan. Siya. So, right now, piniprepare po namin yung makina. Yung binabana ng asawa ko yung makina. Siya yung mag-harvest mamaya. Then yung aking part is kukunin ko na lang mamaya yung mga tigilid-gilid. Yan siya. Yan yung aming ngayon. Practice. Watch out mamaya sa pag-harvest. One line na lang. Patatapos na. One line na lang. Ayun na lang po. Tapos na siya. Ha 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 ha. Ayun.